lipat. Yeah, ako na yung wala. Tara na. Ito buhatin ko. Bakit? Ayaw mo ba? Makamukha natin yung mga kapitibay natin. Sige na. Sabi ko ba rin? Entrance. Anong utahin mo pa? Peace, man. Yeah. Sige, sir. Sa kabila. Kaya, ayun ba ito? Lipat. Lipat tayo. Tayo sa ano. Hindi, kain ka na ng kain. Yung apo mo, dali mo rito. Saan sila? Yakit! Kawang ano ko eh. Lakad lang.
Ha? Sana? Oy! Taas! Ha? Ah! Hey! Woo! Dito namin sa taas ngayon.